Run. Magandang morning sa inyong lahat. So, bale, mamimingwit na naman tayo ng kahit anong uri ng isda. So, shout out pala dyan sa tatlong baby. At kay Ma'am Alaysa, basta may sa. So yun guys, umpisa na natin guys. May muturan pa. What? Mga tropa yan. Paano masabi? Taros Pipi. Hey! Ngayon daw ang magapo. Isda. Na punta natin yung mabato-bato. Ha? Dae? Hulog uli. What? Aswang. Hulog uli. Oh my God! Wow! Mabuti guys, may nakita tayong isang mangingisda kasi sila ang may alam dito. Eh tayo, patsamba-tsamba lang. Sila, alam na nila, marunong sila mag-plating. Ayan guys, so makis-kis. Rapo-rapo. Rapo-rapo. It's more
Ayan, rapo-rapo. Ayan guys, oh. Welcome to Taurus 58 Vlog. Ayan. Ayan. Aalon na naman, Brad. Ayan, aalon-alon. Ayan. Oh. It's more fun in the Rapo, Caramel City. Oh, yan na, umalo na. Aalon, boom. Umalon-alon. Oh, yan na naman, oh. Oh, yan na naman sa dampo. Alam na. Pagkarot ka na eh. Oh. Oh. Pata pag warang bugnot, makababloy. Pag warang subad, lahat nararamdaman. Gutom, init. Pagko. A few inches later. So yun guys. Yan lang ang ating nahuli guys. So. A few moments later. Anong isda to guys? Ayan. Dalawa. Tatlo. Apat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Wow, gulpi yun. 12, 13, Ang ganda-ganda. 14, 15, Isa ay 16, 17, 18, 20. So yun guys, so may isda din na balo guys, so may itim. Oh. Isdang balo. Ayan oh, widow fish. Ayan oh, balo. Oh. Kita nyo guys. Ayan oh, dalawang balo. Ayan. Ayan. Ito sana oh. Tinira sana to ng malaking isda guys oh. Ayan oh. Kaya nakatakas. Ayan. So ayan. So yan ang ating nahuli. Venus yung styrofoam ni Juben. Ayan. Ito yung dalag oh. Ganda ng kulay oh. Ganda ng isda, ang ganda ng kulay. Alam niyo ba itong mga isdang ito? So yun guys, salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye! Meanwhile.
see? Nag-isip Dulu po brado.